Oh, bahan na tapos ha mga bay. Dahil init pa kaya nga lugaw, lamig kayo ni. Oh. Bas ka ba? Oh. Ito ini kay Birni Santo magkaroon. Dili ta pwede magutan. O di ba? Oh. Sa may paabot, kumbate na pod. Oh. Lamig tayo ni. Oh. Dito kayo eh. Aha. Tangtang yung panuot ini mga bay ba? Grabe lamig ah. Basta pa. Oh. Oh, overloaded na. Ito ay pun kahit tayo magpasok ta. Init tayo. Bawal na yung magutan gabi mga bay. Lamig kayo ba? Murag mahurot ko mo siguro yung usak kalirong lugaw mga bay. Oh, kumbate na po. Kasing mo ta. Gawas pa nga ko sipon ba? Lamig kayo eh.
Ah. Naginutan na to. Kay anugon kayo ang mga kanon. Kundi na to, hutton. Di ba? Pahalaga na ato, pahalagahan bawat butil. Gawas pa ako spoon. Oh, harot mga bay. Oh, sa may istorya ninyo. Nga tulo ka panaksan ako na kurot na lugaw. Di ba? Pirti kayo lamay ah. Sige.